Ang crunchy. Hi guys, so meron ako nabiling pusit dito sa TikTok guys. Yung 100 grams, less than 100 pesos. So gusto ko siya talagang i-try kasi nakita ko sa TikTok. Sobrang sarap nito. Lulutuin natin. Let's go! So pag mukhang mainit na guys, ilubog lang natin tong pusit. Mas maganda kung crunchy yung pusit guys. Ito talaga guys, yung pusit na talagang mapapawaw ko sa sarap kasi sobrang crunchy. Lalo na kapag sakto yung luto mo. Ayan guys. At maganda niya, combination ng suka na may sili at mainit na medyo malagkit na rice na talaga namang ang crunchy.